So yun. Hello. Kaya guys, ito kami ng mga maril sa Arenas. Dito guys. Ano? Yan, dito kami mag-hunting. May nabaril na kami na isa. Malaki. Yan. Dito kami guys, ano. Sama ko si Mrs. Yan. Ito lang ginagawa namin palagi. Wala namang magawa eh. Yan. Ayan yung service namin guys, oh. Yan. Yun, oh. Daming ibon, oh. Kakain na muna ako guys. Mamaya birahin natin yung mga yan. So yun. Yan. Alright. Wait guys. Yan, oh. So yun lang muna guys. Alright. Kain. Nalo.